rin siguro kayo nabigla at ang dami na ninyong nakitang nakasabit na kung ano-anong bloke na gamit namin at maging sa ibang farm. Ang mga mineral supplements na ito ay gamit sa goat farm, sheep farm o kaya naman cattle farm. May perforated salt. May mga salt licks na kulay pink at blue. May Himalayan salt at mayroon din syempreng UMMB na ina-advocate o pinopromote ng mga agricultural universities para sa mga ruminants. Sa video na ito ay gusto namin tukuyin ang mga ito para malaman ninyo kung ano ba ang kailangan nyong gamitin sa inyong farm. Lahat ng ito ay magagandang gamitin base sa pangangailangan ng inyong herd. Kaya naman, ating alamin maya't maya lang yan. Bago ang lahat, mag-subscribe na dito sa ating channel na Sideline.ph. Bisitahin nyo rin kami at i-message sa aming Facebook page na Sideline.pinas. I-follow nyo rin kami sa aming Shopee na Mangkay Agriventures. At join na sa ating official Facebook group na Kamalig. Ang karaniwang timpla ng mga salt o mineral lick ay asin. Ang asin kasi ay nagsisilbing pampagana sa kadahilanang kapag nakadila ng asin ang kambing ay gaganahan ito para uminom o kumain ng mas marami. Siguro naalala nyo yung walang sawa naming pagsambit sa salt solution tuwing nagkakasakit ang inyong mga kambing. Ang asin kasi ay siyang nawawala sa katawan ng kambing na may sakit kaya ito ay matumal kung kumilos. Ka-sideline, ito ang pinakamurang lick na pwedeng ipadila sa ating mga alagang kambing. Para sa mga medyo nabighani sa salitang perforated, ang ibig lang sabihin nito ay binutasan. Kaya ang perforated bamboo lick ay binutasang kawayan na nilagyan ng mga sangkap katulad ng asin. Sa palagay nga namin, ito ang pinaka-praktikal kung kulang sa budget kasi ang ingredients lang sa perforated bamboo ay asin at molasses. At dahil nga gusto naming mapaigi lalo ang sangkap ng inyong perforated bamboo, ang suggestion namin ay lagyan nyo ng feed additive katulad ng sesical. Para sa ating perforated bamboo salt, ito ang aming timpla na kailangang haluin. 750 grams rock salt o regular na asin, 150 ml na blackstrap molasses, at 200 grams na sesical. Nabanggit na namin sa video noon ang UMMB at kung ano ang magagawa nito. Para sa mga hindi pa nakakapanood, ka-sideline, ang link patungkol sa UMMB ay nasa description box sa baba. Sa lahat ng mga supplements na kailangan ng inyong kambing, ang UMMB ang maselan. Hindi ito pwede sa batang kambing na edad 6 months pababa. Sa buntis na kambing naman, dapat gamitin lang ang UMMB 1 to 4.5 months lang. Maganda ang UMMB kahit sa buntis na kambing, pero kapag malapit ng manganak, mas mabuting itigil muna ang pagbibigay nito. Ang UMMB kasi ay may urea na pwedeng makapagdulot ng bloat kung mapadami. Sa isang banda, ang urea ang dahilan kung bakit mas madaling ma-ferment ng kambing ang kinaing damo. At kung napabayaang nakababa ang UMMB, malamang uubusin iyan ng inyong mga kambing. Kung ang tao gusto ng chocolate, sa kambing naman, ang UMMB ay ang pinakamasarap dahil sa kanyang mga sangkap. May asin, may sandamakmak na molasses na gustong-gusto ng ating mga kambing, at may grain. Maliban dito, may mga vitamins at minerals din. Ito ay ang vitamins A, D at E. At mga sumusunod na minerals na potassium iodide, manganese sulfate, ferrous sulfate, cobalto sulfate, zinc sulfate, manganese, magnesium, copper,
vitamin B6, selenium, potassium, iron, calcium, protein, fat, carbohydrates, iodine at nitrogen. Ang Himalayan salt naman ay asin na kinuha sa bundok ng Himalayas sa Punjab, Pakistan. Ang kulay nito ay pink at sa pagkakaalam namin, ito ay 98% na purong asin. Ang natitirang 2% ay potassium, magnesium, calcium, phosphorus at vanadium. Ang mga mineral block salt na karaniwang makikita nating kulay pink at kulay blue, kamukha ng Warsan Blue, ay naglalaman ng salt at mga sumusunod na nutrients: calcium, magnesium, manganese, copper, cobalt, zinc, iron, iodine at selenium. Lahat ng aming nabanggit na mineral supplements ay maganda. Depende siguro minsan sa kung saan tayo pwede. Para sa amin, maiging gumamit ng anumang salt lick katulad ng perforated salt lick o Himalayan salt. O anumang mineral block at mayroon din dapat tayong UMMB. Kahit 2 o 3 beses lang natin pinapaabot sa isang linggo. At bago kami magpaalam, may kaunting mga joke dito kung pwede bang gamitin ang Himalayan salt lamp lalo na kung nasira na daw. Ang sagot po namin, pwede po. Basta tanggalin lang po ang anumang ilaw at kunin ang Himalayan salt. At isa pang tanong, pwede ba daw gamitin ang betchin dahil salt po ito para idagdag sa perforated salt lick? Ang sagot po namin ay, hindi po. Pwede po kasing magdulot ng inflammations at palpitations po sa inyong alagang kambing at pwede po itong ikamatay. Muli po ay nais po naming pasalamatan ng ating mga ka-sideline na patuloy ang pagtangkilik sa Mang K Agri-Ventures. Shout out po kina Gilmar Andres, Georgeline Caballo, Edeline Cato, Jason Branzuela, Tony Herpacio, Cristina Gatostos, Analiza Andale, Eliza Sandoval, Melchora Padon, Alex Corong, Susan Quillosa, Joseph Lungan, Gregorio Bernardo, Richard Perez, Lorely Sabado, RJ Barilla, Adawiya Taludjo, Grodel Amplayo, Jack Milong, Ramel Autor, Mosin Mangelen, Glenbert Beruya, Nilsan Patag, Irish Claire Bagat, Kurt Naiko Reyes, Isagani Iglesias, Leonel Cornel, Charlie Salaksakan, John Ray Lagwa at Arnoldo Rial. Tuloy-tuloy ang kaalaman at pagtulong dito sa ating channel na Sideline.ph. Ito po ang inyong lingkod na si Aga, kasama si Mang K para sa Sideline.ph. Kita-kits sa susunod na episode ka Sideline!